laki. Hala, laki. Mga Choy, oh. Yan. Ang laki Kachoy Christian. Nabati ko nga pala ang aking kaibigan na si Kachoy Christian at sa kanyang asawang si Mika Ibanez. Yun. Happy wedding anniversary, Kachoy! Congrats sa inyo, Kachoy! For 10 years wedding anniversary. Mga Choy, oh, nagsisimula pa lang. Ang laking 5 fingers. So yun. God bless sa inyong pagsasama, Kachoy Mika Ibanez at kay Kachoy Christian. Yan ba, mga Choy? Oo, huli. Ang laki nito, mga Choy, laki. Oh. Oy, Kachoy Christian, oh. Bago dumaan, mga Choy. Yung bangka. Okay na, mga Choy.